Mas durog na. Mga tanong karagat, diba ito tingiwat na ako? Oh no! Kasi saba ng mga tingatao na yan. Hindi mas tuturukan. Kasapsapahan pa lang turog ka nga turog. Apay, napuhet ka man darabahin. Kaya naman ka na po yata nga rin nagawa mo jubing ka. Sa bali kami di panahon tatan. Climate change. Aguyag ka dagpan natin nga jubing ka. Sa napuyat ak. Climate change? Ay, kasano nga day? Natikay na sawin na day. Climate change. Huh? Nilalaki tayo nga taong lakayang katilubong nga. Hindi pa amo nun niya tayo climate change. Climate change. Pasaba-sa bali ti panawin. Pasaba-sa balay? Alam mo iskin na pulot lang mo tiya. Apay, agis-gis na tayo tayo ni. Kaya mo pa yung agis no tayo tayo. Amo mo nga nagadumadigdigdi ko tayo tayo. Pada ta. Ayun na yan. Iblayin ka nga talaga. Sana all. Talagang pag napagnan, na-exercise ti pagbagay. Nung nakaila na kami, nawan. Aglaladutak. Pipiak. Ano mayat ti blood circulate ti darata. Blood circulate? Kami na jay? Huh? Blood circulate lang, dimpayam mo. Adi konsada eh. Tay-tay nga dar, circulate ko na eh. Lagi tato, nagibagabag ti blood circulate. Di naman lagay mo sigurado, nya jay. Puro hapday nga roti sirik ko, basa iso na nga sigurado. Sumalagay mo kagudwala, tamong. Siguro ay grade mo nga 75. Siyempre, kagudwala ti sirap mo. Diyaging 37.5 lang na eh. Damit ti make-up project nga kunada Pati ag-project ka ti walis. Durwax. Kinadilang paso. Iti aji sa bali tatan. Dati kami nure agpaskala ti takki kalding kada takki nung kumabalina. Pay, nya kami nalpas mo ya. Dua tala makamuha tayo. Din bagbaga o resin no. Grade 1. Di ka pa ipasalamat na nag-grade 1 ka. Sakyak pinapatpatasan na ta grade. Galala kinder. Nagsulpo nga pa iday. Tinakyak tupay di namin sa animadam ka. Pagpita, impasanak. Yan. Kuna lang siya alati laglag. Nakarakaro ka mamit nga yan. Uri man kasto iti nagadalan talaan. Adama mo ta, uri basi na. Tuwin Ato iti yung mga liplipatan. Ang mga liplipatan nagdayaw iti tattao. Uri nababati nagadalan ta. Dapat dati respeto. Kaya daduma da respeto da. Nga daduma, awan. Lalagi di natatalinaw nga dati nagadalan da. Maglagi ma dito natalinaw. Natalino ta siguraw. Yalam mau. Baka si tamo natin nariray. Siyempre agad yan dati ang muda. Talaga nga ako sumumpat na gida. Kisitangay langardam mo ta. Labanan tangar na gida kasi tayo. Ha? Diyan lalo mablaban di kasi dyan. Amo mga awan tilabang ko. Tsaka Juan Rice, oray tama ka. Siguro mali ka mo lata para kanyada. Talaga kasi ti tattao. Kung nada ka ko makukulong yung tama dahil may perang mali. Kung nada ka Susuguro kinumpos da di kanta nga Juan Rice adi tatsulok. Dati lyrics na di nga wag eh. Ang ustisya ay para lang sa mayaman. Dumataday. Kudamagong akiniwangbaw. Kiniwangbaw. Marami doon nakit di atay no matigpaypaysaw. Wangbo? Baka ni bambo? Ano pagbaga? Sumula nga daw. Basta dabo na. Ito naman gano'n nga napagtungtungan takatang.
Tatay, argi tala climate change. Makadwa. Adi pinagadalta. Makatlo. Ata, hustisya. Damdama, baka makatanong ta politiko mo. Nagtan, noon tumalat tayo makwatat ta. Ayun na, madita nga pagtutungtungan na kita, pulitong na kita. Ako mula pakialam ta kanyata. May sata mo lang wara dito yung takid din. Ba't pa ka magkit day? Padalapos na, tiparang kaptan. Oh my god! Wait a minute. Ano di ganoon eh? Wait a minute. Di ba na anak ng teteng hata? Sunata ya? Uy, isa mo. Abi ito may tayo mo. Ano ah? Nang kukulang sa mo tatan bak. Bak. Sa cellphone mo dito. Ano, bigit na lang. Siya nga ron. Ay, ano yun? Video ang data. Uh-oh. Ag-viral no ata. Oh. Uy, siya mana. Oh no. Trending nga ito, Dobs. Oh my god! Mabalin natin bak. 7 minutes ay. Ang galinatan. Sa bagay at indong naka-ads natin eh. Yung trending nga to. Oh, takar to eh. Hindi, balita tap to eh.